Ba kay bugnaw. Kahit yung init din eh. Ang card, pag-init agi. Pero nag-aircon naman ka. Initan lang ako ba? 3 minutes. Kuha naman. May bahog naman siya. Nag-aircon naman ka ron. Init ako. Pero, bahog mo lang. Hindi ko like is ko. Dahil yung gigay ko. Init. Dahil yung init yun. Di ka na napabor. Labaw pa ng pabor pa na ako. Parang ano sa'yo mo akin nga. Betul dah. Pabor kasi init.